Oh, yun, huli na naman, huli. Huli, huli, huli. Huli, huli. Huli, huli. Uy, uy. Yung mga toy, huli, huli ulit to, naglaban. Yung mga toy, huli ulit to, naglaban. Hito na naman. Tora, tora. Ginagawa? Hello. Ang dami pang hito. Ang dami palang hito ito. Yan naman toy. Oh, yan na. Yan na mga toy. Grabe. Oh, grabe yung santa mo. Araw-araw ko yan. Oh, yun. Ayun, mayroon pa. Mayroon pa mga toy. Mayroon pa mga toy. Meron pa mga toy. Meron pa. Meron naman. Hito na naman. Meron naman, ito na naman. Hito pa na. Tira. Ang dami palang hito rito. Akala ko wala na. Kasi akala ko din tayo makakakuha. Hito pa rin mga toy. Argo. Hey! Hey, good morning! Mamingwit po dito, Sarangtay. Yan, dito tayo. Mag-fishing. Yan o, maliit lang tumatay, parang irrigation lang. Yan. Nakapag-spot na ako dito dati. Yan. Hanap na lang tayo dito, mas medyo malalim-lalim. Good morning, boss! Mga Wilmoy. Good morning, good morning, good morning mga toy. At siyempre papasalamat tayo kay kay Kuya Milson Astrero. Ay may ano ko diyan kuya. Mga classmate dati diyan sa Victoria, mga Astrero na apelyido. Tatry natin dito mga toy no. Tatry ito na mga toy. Yan, pag wala diyan mga toy. Doon tayo sa kabila. Yan, doon tayo sa kabila na 'yon. Sabi ni Kuyang Mel, doon daw. Tatry ko daw doon, medyo maganda raw yung doon eh. Paltat siguro kuya no? Oh, yung mga paltat na native. O yung maliliit. O yan, sana makakuha tayo mga toy. Yung nakang araw, merong nagkuhan dyan, ano yun? Ang tawag to kuya, taltalon di ba kuya? Oo. Taltalon na tulay na. Si Acacia, sa Acacia dito mga toy. Kaso wag kayo pupunta dito pag nag-iisa. Meron dito yung sabi nila dito, mayo pati balahibo kuya. Ala, grabe ang tayo ng balahibo ko to. So tabi-tabi po. Mayroon daw ditong bata. Tapos white lady. Ala, grabe tayo ng ano ko. Tumatayo yung balahibo ko. Oh. Gagamitan natin mati ng na maliit lang na hook. Yung pang siming ayungin lang. Siming hook ng pang ayungin. Tapos isang pang good size. Size 8. Ito muna natin gagawin. At muli, shoutout po sa sa mga Astrero family dito. William, sorry. Yan mga ganyan, mga dito yan mga tayo. Medyo mababaw ngayon Wala ka. Pero hito yan mga tayo sigurado yan. Tsaka yung mga aro-aro. At muli mga tayo, shoutout nga pala sa sa mga Tarlakenyo anglers na nakamit natin nakaraan. Naka-fishing banding natin. Support din mari sa aming mga kasama doon na nagba-vlog din, si Daily Vlog, KL Vlog, tapos si Sam Trinidad. Sana lang sila mari sa FB Reels. Yun. Sigurado to rito. Nararamdaman ko dito makakahuli tayo. Magutom. Dancing worm yung pain natin mga toy. Dancing in Delilah. Yung shoutout nga po lagi Kuya Delphin Padilla. Shoutout kuya. Ay magsa-shoutout tayo sa FB Reels natin. Ayan mati, shoutout tayo mati sa FB Reels tayo ko nang pagsa-shoutout no. Yan, shoutout kay Den B. Monte, kay Grace, yan sa aming bunso, Udra Kim Udra, yun, galab shoutout. At kay L. Greeting, yan, may galab shoutout. Katsoy, thank you. Baez Ferrer, yan, may galab shoutout. Katsoy, thank you sa aming admin yan sa Tarlakenyo Anglers. So,
Sino pa? Dito tayo kukuha mga pang shot. KL Vlog, Sam Trinidad, kay Sonson, kay Aris Rocky, Panlaan, yung kilab shout out. Joharban, Jordan, Garcia, si Prince John de Los Santos, yan, Miguel shout out. At kay Mark Henry at kay Jack Hammer, yan, Miguel shout Katchoy sa inyo sa ating fishing banding nung isang araw, no? Katchoy, Jonathan Flores, yan, Miguel shout kay Jonathan Flores. Maraming salamat, Katchoy. Sino pa? Si Alan Niega, Master, pa pwede kung sumama sa spot yan. Malayo kasi dito ako sa may Tarlac. Si Alan Niega, Miguel shoutout Katchoy. Fishing Vlog Master, yan, pa-support din mga ata tayo dito mga tayo. Yan naman tayo. Oh, yan na. Yan naman tayo. Grabe. Oh, grabing sunta ko. Araw-araw ko yan. Araw-araw maraming ganyan dito. Oh, mga tayo. Lalo na dito, meron maraming Salamat tayo na ako. Good size na yan mga tayo. Grabe, lunok malunok. Maraming araw-araw siguro dyan sa kabila, kuya. dito, marami. Kuya, di ba di man to? Fish pond, no? Hindi fish pond. Huwag yan, kahit maingwit ka dyan, hindi naman din. Ay, dito mga to, fish pond daw to. Okay, guys, na tayo. Marami maingwit dito. Dami namimingwit, nakikita ko nga sila. Kaya nung nakaraan sabi nung bayaw ko, free naman daw pamingwitan. Wag lang daw yung, wag lang daw yung sisirain yung kangkong. Ay, yung lalasunin ba, di ba? Yung gano'n. Dito mga tayo, pagka nag-i-il ninyo mga tayo, napakarami dito nagkakatsin ko. Yan, ay, shoutout nga pala sa dyan, mga supporters natin sa Bulo, yung mga sila parang Junjun, mga natin yan, pare William, yan, parang Nilo, yan, Miguel shoutout, parang Nilo ang Mina, yan, shoutout sa mga natin dyan, parang Bulyong, yan, pare Bulyong, shoutout Katchoy. Grabe, ang tinakbo ka agad. Ang ganda pala rito. Gusto ko yung ganyan bibiglain ba. Itakbo mo ulit. Nakamay saan. Lagi na bantay. Nagpatanaga. Karamihan na din nagpatanaga. At natutulong na nagugulong. Karamihan na nagpatanaga. Adi ka mo naman nga. Dahil na bumayo. Oo. Araw-araw mo tayo. Araw-araw. Wala kuya. Maliliit rin. Sa may barangay Lara. Lapas na nga yun eh. Maagos kasi. Pwede pang lalas pa di bantanan dyan ka. Limpatan na, nagdakalapaltag nga nito. Madingan ay puli-pula na lang. Panay nga nitip ka di ha? Nitip kung kinag-iyo sa gini ka pang. Dapat aja kung kontrataong kalaran sa kami natanong nakasikadan kay So yung motif pinangkot. Hindi mo lamang kailangan kami ng So yun. Pinangkot mo rin. Kung malalim lang tumatay, sigurado kung mayroon dito malalaking tilapia. Nil na wala naman, sula. Kaya lumabas dito mga kayo. Wala na to. Saka yan doon, sana mag-ano sila, mag-maninain ba?
Tarang kan lagi daw maperper dilan tarang Daw, mo. sobrada kita. Ay. Ay. Maperper dilan tarang mo tinambak na gapso na mami ka bugkerta. Kita mo lang ulit yan. Sabo na rin. Ayun, huli na naman mga toy. Hello, maganda to. Ay! Kaya magandang size at tumatay. Pwede na to. Araw-araw magayam manay. Nakatalo tayo. Wala ata sigurong tilapia dito kuya nga. Ah, Wala sigurong tilapia. tilapia yaw. Wala sigurong tilapia ano. Meron pero nag-isa-isa lang. Ah, ang isa-isa lang. Sana matsambahan natin ah. Nakatawa ang minute ba? Grabe. Daming namimimit kapon mali sa ano. Bandang Lumboy, Palakpalak. Naman nadaanan ko kapon. Pauwi na ako. Minis patandang na lang minsan ano, may konting butas na may ano, palayan. Sa tubigan na parang fish pond yun. Ayos na mga tayo, napakasarap kasi may mingwit eh. Ganun sila, grabe. Hindi ko lang ako yung mga pangalan, dapat paranain natin. Shoutout talaga sa lahat ng anglers no, na nagtsatsagang mamiwas kahit na maliit yung nahuli dito. Talaga kasi napakahirap dito mamiwas dito sa bandang norte. Mga ibang kasama natin mga anglers dito, mga kaibigan natin talaga sa ano lang talaga ito eh, sa mga konti-konti lang talaga na ano yung mga tubig-tubigan, basta makaano lang sila ba, biwas na. Si kuya mamiwas rin siguro yun. Iwatik. Yan ang matoy. Iwati. Uy, yan ang matoy. Dali, ano to? Alo. Ano to? Ay, ito, matoy, ito. Alo, grabe ko. Ang laki. Uy, thank you Lord. Uy. Putik pa makawala. Yung mga tayo, grabe ang ganda. Ito pa oh. Uy. Ganda ng ata. Thank you Lord, grabe. Ala. Yes sir. Naku, baka lumukso to rito mga tayo. Uy, naku, baka lumukso rito. Lumulukso ba to? Naku po, huwag kang lulukso ha. Yari tayo pag lumukso tayo dyan, sayang yan. Kuya, meron tayo na naman sa ano na kuya, gagataan ko tumatik. Papatikiman natin kay ate. Thank you Lord, thank you Lord. Dito lang talaga yan. Ano natin, gilid-gilid na yan siniksik bigla dun sa ano. Ganda rito mga to eh. Talaga. Nakaraan nga mga to eh, talagang nag-enjoy dito yung mga kapatid ko eh. Talo na ito mga to eh. Yan na naman mga to eh. Yan na naman. Di ba? Di ba? Dala-dalawa pa. Mga to eh. Dala-dalawa pa. Thank you Lord. Di ba mga to eh. Uy, huwag mo tatakutin boy. Ang dami na mga tayo. Yung iba nito mga tayo, wala nang video, nakaano pa ako isa.
Diba? May hito pa. Ano? Nakaano na ako. 5, 6, oh, 7 na. Yung iba dyan biglaan lang na ano, bibira eh. Kaya di natin masyadong video. Dagdagan pa sana yung paltat oh. Dalag sa ano, fishboard. So, dancing worm mga tayo yung pain ko lang no. Ay, salamat. Unang spot pa lang eh. Hindi tayo makakaano nito. Sigurado pang ano. Kukuha ko mamaya. Makapin ng ano. Ng kangkong. Uy. Laban ka. Tayo. Tayo ka boy. Nagtiba. May dalag dun sa dulo oh. Dalag yung mga tomato. Dalag dun. Nangahabol siya ng maliliit. Ano? Yun. Tayo na. Yun. Tayo na. Tigpit talaga ng padawi. Ito pag probinsya kasi mati, kailangan padawian mga padawian. Love shoutout nga pala sa lahat ng mga solid supporters natin yun. Bigay love shoutout. Salamat po sa inyong lahat mga paparating pang subscribers po natin. Thank you po. Maring ambo. Bigay love shoutout sa inyo mga tropang tantan yun. Bigay love shoutout po sa inyo lahat. Yun lang. Ang lukaw. Gala. Uy, sinabitan yung isa. Sayang. Matoy oh. Wala siyang kawala talaga. Oh. Uy. Mga native dyan mga tayo. Tingnan mga tayo. Pero good size siya mga tayo. Diba? Good size siya. Ay, teka lang. Teka lang baby. Huwag mo kong kakagat. Bukang kakagat eh. Uy. Yes, link ka lang. Grabe talaga oh. Nasa pisngi. Atoy oh. Diba? Ganun lang dito mati. Tiyagaan lang dito. Diba? Dalawa ng hito. Parang bigat ng pamato natin. Yan na, grabe, nabangan kagad. Grabe na yun. Biglang gano'n niya kagad mga tayo. Grabe. Maaga pa kasi mga tayo, kaya sila active. Pag hito kasi mga tayo kailangan ano, yung umaga. Tapos sa hapon yung mga padilim na yan, mga ganda sa probinsya. Ayos na yan mga tayo. Dalawang hito. Tapos mga aro-aro. Sayang yung ano mati, yung tawag ito. Yung tawag ito, yung gurami. Mati. Oh, yun, huli na naman, huli. Huli. Uy. Yung mga tayo, huli na ito, naman. Hito na naman. Tora. Hito na naman. Tora. Hello. Ang dami palang hito. Ang dami palang hito dito. Kuya Melo. Grabe, pangatlo na to. Kakatakot nga lang mga tayo kasi pagka nano kayo dito, sigurado din ako makakawin muna ng Manila na to. Ano tayo, grabe.
Kailangan tanggalin ko. Tanggalin ka agad yung tibo ng Katoy kasi baka maano yung pamangkin ko dito. Yung anak ni Katoy Monching. Naku, di ko pala talaga natanggalan yung dalawa ro. Ay, Katoy oh. Tatlo ng hito. Tatlong hito. 5 aro-aro. Sayang yung ano, yung isa diyan Matoy, walang video yung aro-aro. Ako baka lumukso to ito. Uy, uy. Ito. Sayang to pag lumukso. Ulam na to, pandurudugtong na to. Sabi ni ano? Takpan natin ang bayong baka mayat. Imbis na may mauulam tayo, magkakangkong tayo to. Lord. Grabe talaga dito. Napaka-effective mga tito anong to. Tumakti oh. Yung ano, yung parang semi ano, dancing to mga to, isa dancing worm yan oh. Yung ano, yung ulo niya talagang ginagawin gano'n niya. Pero ano siya mga to, yung parang mariki ng bulate oh. Dito lang oh. Grabe yan lang, kala mo lang walang isda mga to. Pero talagang ano. Ay, ang ganda yun. Dito na banda rito mga to eh. Di ba ito natin? Siguro nilalakad na kaagad yun. Salita tayo ng salita kasi daming isda talaga. Kawan mga to eh, pag ganyan. Si ano nga pala, si kasi Sam din. Dun sa ano mga to, sa may ano, pinunta namin sa may Lapas. Grabe, ang dami. Ang daming maliliit mga to nahito. Yun nga lang nung pauwi na kami. Tingnan niya. Dadalawang piraso na lang, dalawa. Isa na lang natira. Na ano, nakawala. Nakawala yung mga hito. Kasi yan kasi mga to, kahit maliit na maliit yung butas talagang gagarong sisiksik talaga ang muso niya na yung ulo. Yung muso. Kaya naman oh. Kailangan kasi naka-bottom sit up, parang busi bottom sit up eh. Yan. Kailangan ano, pagka talagang titigin, unang ano pa lang mati, birahin mo na eh. Wala, may gayit. Wala, grabe, mayroon talagang dalag mga to eh. May hinabol dun oh. Ginaganyan ko lang dyan mga to eh. Kinaklat mga to eh. Hindi ko napansin. Yan ay mga to eh. Dito na naman. Yan na naman. Dito na naman. Dito na naman. Grabe, dito lang makati sa gilid. Lakas. Lakas mo boy. Lakas. Uy. Ginagawa mo. Dito ka naman. Dito. Naku. Makakawala pa to. Nakita naman. Palaki mga toy. Yung mga good size lang to. Maganda pala yung mga ano dito. Yung mga ano ni Mang Berting. Grabe oh. Aray. Grabe ah.
Ay, naku. Hiningal pati. Oy, thank you Lord. Thank you sa nagbabantay dito sa ano. Sa may akasya. Mayroon dito talaga mati. Kasi minsan ano dito. Minsan mayroon pumunta doon sa bahay nila Bayaw. May nagkwento dito mati ano. May umiiyak dito ang bata. Ating gabi. Ating gabi pumunta. Kaya minsan dito. Ganda sana dito mati eh. Yung ano mag Halloween episode sana tayo dito eh. Kaso wala, nagabihan tayo sa ano eh. Sa may sementeryo. Tsaka natakot din ako pala maging gusto ko sana. May kasama rin ako. Pag na night fishing sana ako. Nagawa sana tayo ng ano, Halloween edition ng ano, fishing ba dito sa ano na to. Ay, sa Taltalon po. Ang ganda rito kasi mati. Pero maganda ito pero pag gabi huwag kayong pupunta rito. Pupunta kayo dito kasi di naman sila nangaano siyempre. Kung may third eye kayo or maparamdamin kayo or madalas kayo nakakita ng mga ganyan, papakitaan na lang kayo. Eh ako, ayoko. Wala, grabe tumataya na ako. Balahibo ka na ba yan? Huwag niyo kong papakitaan dito ha. Malis pa naman si kuya. Ang tagal. Nangalas siguro dyan si ano, si golden kohol na. Dito lang natin sa ganito. Umiinit na mati. Mamaya mati uuwi na ako ng Manila. Sana makaano pa tayo. Paturudok-tok. Apat na. Thank you Lord. Hindi na ata ako makakapunta sa kabilang ispat. Dito lang. Lalo siguro yan dito mati kasi ito napakalalim nito eh. Ito. Kaso baka pagalitan tayo. Sila paring ambo to eh. Dito. Pero pa pwede daw dyan mga tayo mamiwas. Kaya kasi butas yan pag ganun yan. Papunta na ng ano to, mga palayan dito kabila. Papunta na doon sa may San Francisco, sa may Malwid. Ay, Malwid, dito pala yung Malwid sa kabila. Ano pa? Dito papuntang ano to, papuntang expressway na, mga tayo, papuntang Lapas pa. Bakit daming dalagang nangahabol. Muling man natin. Nagtago pala si Stop. Dito lang pala malalim pala dito banda rito. Oh. Lubog kagad yung floater. Oh. Ayun, natin huli. Ayun na naman. Agoy. Naku, sinabit na naman. Naku talaga. Sinabit. May huli mga tayo. Ayun. Oh, diba? Ano na yan mga tayo? Good size na to. Oh, mga tayo. Oh. Last na kain na ito mga tayo. Tatry natin ito sa kabila. Baka mayroon na naman dyan sa kabila. Ito doon tayo mga sa kabila na yun. Sa may ano, bandang kaliwaan natin. Last na ito mga last na. Oh yun, ayun mayroon pa mga toy. Mayroon pa mga toy. Mayroon pa mga toy, mayroon pa. Mayroon naman, ito na naman. Ayun, mayroon pa mga toy. Mayroon pa mga toy. Meron pa mga toy, meron pa. Meron naman, ito na naman. Ito ba na Sura. Ang dami palang ito rito. Akala ko wala na. Akala ko din tayo makakakuha. Dito pa rin mga toy. Argo. Dito pa rin mga toy. Argo. Uy, nakabot ako mga toy.
Aray ko. Aray ko, takit. Aray ko, sakit. Ikaw at ano ka ginawa? Ang sakit, try ko nga tumatay. Naulit ah. Ginagawa mo. Yung ano to. Dati nakaano ko dito ng kanduli mo sa ilog Pasig ko. Ang sakit. Ay, ang ano lang daw ni Matoy. Ipapalo daw yung buntot mismo pagka sa kanduli. Try ko nga ito Matoy. Wala sakit. Ah, kunti lang naman eh. Aray ko. Kunti lang naman. Ano iskit. Aray ko. Ikaw ah. Grabe ka ha. Pinatara mo ko ah. Ani tayo ani. Aray ko sakit mga to yung dali ko. Aray sakit. Aray ko sakit matay. Yun na lang po muna siguro matay. Sakit matay. Ito yung huli natin matay. Ayos na. Sakit ay. Kaya ka tayo. Dahil nito 5 tapos ano, isang araw, isang ano, araw-arawan. Isang ano na walang video, araw-araw. Ay isang tawag ito. Pati ko. Araw-araw natin ano, ang 5. Yan 5. 5 araw-araw mga tayo. Isang ano siya. Isang pampano. Gurami na walang video. Mga tay, yun lang po mga tay. Maraming salamat po sa inyong lahat mga tay, no? Sa mga nag-tune in po. Yun, sa mga nagtiyagang nanood po. Sana mga tay, huwag nyo naman i-skip yung ads natin mga tay, no? Panoorin nyo mga tay yung ads natin para magkaroon tayo ng ano, maragdagan yung dollars natin. At muli kay Kuya Mel, no? Miguel Love shoutout. Mel Astrero. Yun, Miguel Love shoutout. Yun mga tay, tara. Ito lang natin fishing spot dito mga tay, ano? Yan, talong kung tawagin. Siguro mamaya natry ko pa dito mga tay. Hapon siguro, bahala na. Ang sakit eh. Natry ko sana dito eh. Kung hindi ako na ano eh. Sakit. Maraming salamat mga tay, yan. Ang ganda ng spot dito mga tay. Ganyan lang yan, oh, para mga spot ni Kabingwit. Yan oh. Yan, ito yung mga tay, semi-face pond yan mga tay, pero tagos din yan mga tay, ano, mga palayan din. Yan. Dito lahat na impact yung isda pagka yung nag-i-El Niño mga tay, kaya ito madalas dito sila dito nagka-catch and cook yung mga kaibigan natin dito, no. Sakit. Thank you mga tay, maraming salamat po yun sa ating mga solid supporters. Thank you po mga tay. Thank you po, bye bye. See you next vlog tayo mga tay. Siguro mamaya mga tay, try ko pa bago umuwi, no, na Manila, or depende pagka ano, gagamutin ko mga tay, lalagyan ko to ng kape, yung kaping ano, minis kape yung